Hello mga beshi! Ito ang aking yaki udon stir fry. Kung gusto nyong malaman ang kanyang recipe, halika't panoorin nyo ang aking vlog. This is my own recipe. So, yun na nga, ginayat-gayat na natin yung mga sahog. So, ito yung kanyang yaki udon. Binoil natin siya for 5 minutes and then i-drain lang natin. Yan. So, ayan. Pagkatapos nating ma-drain, iwawash natin siya ng cold water para hindi siya ma-overcook. So, yan. And then, patutuluin lang natin. Tapos, iset aside natin and simulan na natin yung pagluluto ng ating yaki udon stir fry. Lutuin na natin ang ating yaki udon. Ayan siya, oh. Lang natin yung kawali, lagay yung mantika, and then as usual, igigisa natin yung ating bawang. Tapos, yung ating sibuyas. Pag nag-brown lang natin konti yung ating bawang. Ayan, sunod na natin yung ating sibuyas. Pagkatapos, ilalagay na natin yung ating chicken. Dapat breast chicken siya, pero since wala tayong chicken breast, ginawa ko yung leg na lang, ginoil ko, and then pagkatapos hinimay ko siya ng ganyan. So, parang sa pansit lang natin, pansit bihon or pansit gisado. Pinapakuluan yung chicken and then hinihimay. So, ayan, gisa lang natin. Since luto naman na yung ating chicken, hindi na natin siya masyadong gigisa. Ilagay na natin yung ating carrots. Ayan, ganyan yung pag-slice ng carrots niya, parang sa pansit din, pahaba. Isunod na natin yung ating bagyo beans. Konti lang ating bagyo beans. And then yung ating bell pepper. Minsan gusto ko siyang ihuli kasi yung bell pepper hindi naman kasi kailangan lutong-luto. So yan, para may color. Pwede namang walang bell pepper. Trip ko lang kasi para colorful. Oh, diba? Ay, hindi naman to masyadong matapang kasi pala to, capsicum. Ayan. Nakakain nga to ng hilaw mga beshi. Parang wala lang. Hindi katulad ng bell pepper ng Pilipinas. Hindi mo pwedeng papakin, maanghang. Ayan, ang colorful na niya. Susunod na natin yung ating cabbage. So ayan, sunod na natin yung ating cabbage. Haluin lang natin hanggang sa maluto. Then, pwede rin maglagay ng cauliflower or broccoli kung gusto nyo lang. Santayin lang natin maluto. Kung gusto nyo ng lutong-luto, pwede kayo maglagay ng kaunting tubig para maluto yung mga gulay. Pero, mas trip ko kasi yung medyo half-cook. Kasi mga kasama ko dito, ayaw ng half-cook. So, naglagay ako ng kaunting isang ganito, isang sandok na tubig. Ayan. Para maluto yung gulay. Pero mas masarap sana kung half-cook, diba? Yan, lutuin lang natin yung gulay and then imimix na natin yung ating udon. And then, lalagyan natin siya ng timplada. Pwedeng magic syrup or soy sauce or kung anong trip yung pang timpla. Pero normally, lang talaga yan siya. Soy sauce. Pepper and salt. Konti. Pwede ring magic syrup. So, ayan, feeling ko luto na yung gulay. So, nasa inyo po yan mga beshi kung gusto nyong half-cook or lutong-luto yung gulay. Kasi, ako gusto ko half-cook kasi mga kasama ko sa bahay gusto lutong-luto yung gulay. So, ayan, lagay na natin yung noodles. So, ayan na yung ating udon noodles. So, mix lang natin siya dun sa mga gulay natin. And then, titimplahan na natin siya ng soy sauce. Nasa inyo na kung gusto nyo lagyan ng mga magic syrup or broth cubes. So, ito soy sauce lang. So, yan. Lagyan lang natin siya ng soy sauce. Tansyahin nyo lang baka umalat. And then, salt
Kung talagang gusto nyo pa ng salt. And then, pepper. Dark soy sauce nga pala yung ginamit ko kasi yun lang yung available. Halo-halo. In fairness, nakakapagod maghalo. Pero ayan na siya. Malapit na siya. Itimplahan na natin siya. Pepper na lang. And then, lalagay na natin yung ating spring onion. Ayan, yung ating spring onion. And then, ating pepper. Ayan. Tapos, tikman nyo na lang kung tama na sa inyong panglasa. So, ayan na siya. Luto na. Pagkatapos natin siyang timplahan ng soy sauce, pepper, and spring onion, ayan na siya. Masarap siya mga kadeshi. Try nyo rin siya. You will surely love it. So, that's all for today's video. Don't forget to follow. Bye-bye.